Hello guys, welcome to my vlog. Good morning. We're going now to Davao City. Ito ang first destination namin guys, ang Battery School, yung paaralan namin noon. Hindi ko akalain na ito nakaganda ang paaralan namin noon. Wala pa tong kural. Ano say kural sa Tagalog? Oy, dambot lang. Basta kay kural. Ay, bakod. Wala pa tong bakod noon guys. Pero ngayon, ang ganda na. Marami ng rooms. Ito na ang construction niya, Sa labas lang kami, hindi kami nakapasok kasi may klase. At sabi nila may andang tanawin daw na pwede naming mapuntahan. Ay, mama niya akong nakita. Ito. Okay, okay pa day? Wow. Medyo hiningal na kami dito guys kasi matirik ang hinihingal na kami kasi mataas siya. At dito na kami sa itaas guys. Nandito na kami sa itaas at ito ang bumungad sa amin. Grabe guys, na-amiss gyud ko sa ihang beauty, ang iyang overlooking, grabe kaayo. Yung nakikita nyo na blue dya, akala nyo ulap yan, hindi yan ulap, dagat yan. Ang tapat niyan ay lupon. Ko akalain guys na ang lugar na iniwan namin ay ganito nakaganda ngayon. Sobrang ganda, na-amiss ako sa beauty na ngayon ang lugar na iniwan namin. Grabe. Hindi ko ito nakita sa noon kasi bata pa ako. Manguli nami kay naabta nami og ulan. Uli nami guys. Kay naabta nami ulan guys. Pandong lang taani kay naabta og ulan. Hali. Uy, kaluoy mo na yun. Naon ako din na ulan, pandong. Kumain namin dito. Guys, pandong guys. Kay ulan. Basta nag-ulan ang mga tagaw. Ayan guys. Pero sulit na. Ha? Sulit na naka-antipara pa. Laagan ang mga sulit ang laag kay dayo kayo guys. Famous lang ang higayon. Okay. Nasaan na po kami kabalik ni amuang tawa na Dapit. Dapit. Hala, ulan. Okay. Mao ni among pandong sa una, guys. Pio. Ulan, panat. Kuya, kay pandong oh. Mao ni pandong.